Sa mga panuka lang ito, no? Bilang chairperson ng House Committee on Constitutional Amendments, anong palagay niyo rito? Anong chances nito na maisusulong yung pagpapalit ng termino ng especially ng presidente at vice presidente? Well, lahat ito ay mga suggestions, una galing sa mga sa members of Congress, members na nagpropose ng amendments sa mga political amendments. Ang iba rin galing sa yung aming public consultation the other day, no? So these are things that are still on the table. So pag-aralan ito sa ating mga members sa Constitutional Convention, Constitutional Amendments Committee sa Kamara Baja. Ngayon, ako mismo ay I'm not in favor now to be discussing political amendments, you know. Ang atin kasi ngayon is how do we open our country for more foreign investment. Kasi nga ngayon, labanan ito sa mga bansa na ma-invite yung mga foreign investors so that maglagay ng mga manufacturing companies, production companies, and then employ a Filipino, especially galing lang tayo, Henry, sa pandemya, no? So yun, I think, one of the focus that we will have is more on the economic amendment. So yung political amendment, tingnan mo, medyo controversial na kaagad. May nagsasuggest na mas mataas, mas mahaba yung term ng mga ng presidente, ng congressmen, at saka mga local officials. I think now ang time natin ngayon is to help the president. You know, the president is has been visiting countries abroad, conferences, and he has been inviting investors to come to the Philippines. Ang problema dyan, yung ating taligang batas na nandun ngayon, yung prohibitive provisions na hanggang 40% lang ang kapital ng mga dayuhan. Paano naman pupunta dito yung mga foreign investors kung hanggang 40% lang sila, wala silang control? Public utilities, development of natural resources, and then yung mass media, education, and then advertising, mas higher pa, 30% na nga, saka 100% pa, bawal sa foreigners. So we are going to look at that, Henry, no? Not so much on the political amendments kasi ano yan eh, very controversial. Yes, oo. So yun ang aming focus ngayon. Kaya nga, ay last hearing namin the other day, ang amin talaga na narinig namin ang mga ekonomista. Sila ni Jerry Sikat, Dr. Jerry Sikat, Winnie Monsod, we heard Dr. Olfabella. These are mga professors, emeritus and professors in UP and others, no? And then we heard the group of Mr. Sikamko. We heard the businessmen also. So therefore, yan siguro ang ating focus, Henry. Okay. Una-una, dun sa economic provisions ng ating saligang batas, 60-40, yes. Yung ang binabanggit, yes, nyo, no? Na, yeah. Well, ayon sa inyo, eh, baka ito ang dahilan kung bakit medyo matumal yung pagpasok ng mga investors sa atin. Pero sa aking pagkakaalam, Congressman, no, kaya ginawa ito ng framers ng 1987 Constitution, kaya nilagay ito, ay para maiwasan na mahawakan ng mga banyaga yung ating ekonomiya, yung ating bansa. Well, you know, yun ang original one. Noong 1935, we are still a young nation and we have not yet even been in 1935 a independent nation, no? But times have changed. Globalization na ngayon, Henry. Globalization na, you know, all investors from the United States, from Europe, from Japan, from China, they go to many other countries already to invest. And that ngayon, ang atin mismo, kung sabihin natin na itong mga provision are to protect our Filipino business and businessmen, well, ang Makati Business Club and our PCCI, our Chamber of Commerce and Industry, they are in favor of this because they know na kung may maraming investors, maraming ma-employ,
maraming income ating mga mamamayan, they can also buy their products, no? So therefore, wala na, at this time, wala na yung protectionism. Hindi na at this particular time of globalization where, you know, investors go all over the country, all over the world. Ang ating ngayon talaga, Henry, na mabuksan natin ang ating bansa kasi kailangan natin talaga ng foreign investment. Kasi si President Bongbong Marcos ay pupunta sa Davos, Switzerland, pupunta sa mga APEC meeting. And then on the side, he meets the businessmen of the world, no? From big countries. Like when he went to United Nations, he met with businessmen of America. So ganun ang ano natin, let us have a constitution nga hindi nagpo-prohibit up to 40% lamang. E sino namang businessmen na ibigay yung pera sa mga partners na wala silang control sa pera nila kasi minority sila, 40%. Kaya mahina ang pagpasok ng mga investors dito, Henry. Now it is already the time for globalization, Henry. Okay. Ang tanong din, siguro Congressman, ano? Eh kasi yes, kung mabuksan na halimbawa yung usapin sa constitutional amendments, eh baka raw tuloy-tuloy na ito. Baka hindi lamang yung mga provision tungkol sa ekonomiya ang galawin, pati nga yung mga political provisions. Halimbawa, yung mga termino nga, sino raw makakapigil kung ayan na eh, kung open na halimbawa sa floor, sa session, yung mga amendments, paano eh, baka tuloy-tuloy na raw ito. Well, the experience that we had last 18 Congress, yung dumaan na Kongreso, ay very clear kami, I was already there, our amendment was solely on economic provisions, okay? Inapprove namin yan last Congress, 18 Congress, by a vote of 3/4 of all the members of Congress, of the House. So economic lang. So yung mga provision ng ating konstitusyon na naglimita ng foreign investments to 40%, to only 30%, may isa pa 100%, yan ay lalagyan lang ng kama yung provision na yan, as may be provided by law. In other words, ibigay natin sa Congress, sa mga experts, sa mga imitahin sa Kongreso, mga ekonomista, ang mga business organizations, tanungin ang executive, ano ba ang dapat gawin natin so that mabuksan natin ang ating bansa para sa foreign investors, no? So yun ay inaprove namin yan. At saka limited lang talaga. When we say karami, karami lang. So last Congress, na-approve namin, Henry, itong economic provision, about 11 provisions na nag-prohibit na aming nalagay ng unless otherwise provided by law. So that hindi ba nakataga sa bato? Yung bang hindi talaga, nandiyan talaga constitution na mag-prohibit. So therefore, dala namin sa Senado. Unfortunately, sa Senado, Henry, hindi naman nila sinalakay. So yun lang ano. So pwede yun. Hanggang dyan lang tayo. Oo. Now, the other option is nasa constitutional convention, no? Tumatawag din ang constitutional convention. Mm-hmm. Yan, dyan posible, tama ka, na dyan posible na ang mga delegado na naboboto, ihalal ng mga distrito, ay hindi lang economic ang kanilang i-discuss, kung hindi political. Pero sa sovereign power na yan, constituent power ng mga delegado. So sa akin tingin, i-focus lang muna natin whether constituent assembly or konton sa economic provision so that everybody would agree na kailangan na natin ito. Otherwise, mahuli tayo. At saka nahuhuli nga tayo. So therefore, Vietnam, din naman Vietnam, open sila. Wala silang constitution na nag-prohibit ng mga investors. Kaya tingnan mo, ang laki ng foreign investment. So nag-develop talaga ang Vietnam, ang Thailand. Ganon, open sila. So yan ang ating tinitingnan na ang Pilipinas din, katulad sa kanila na we can be open to more foreign investment, Henry. Yes, of course, no. Napaka halaga po niyan, Congressman. Pero mahalaga rin halimbawa kung meron man tayong ganyang klaseng provision, halimbawa sa saligang batas, sabihin na natin, okay, papayagan yung 100% ownership.
eh kung wala naman tayong sapat na facilities, infrastructures, lalong-lalo na sa mga probinsya, eh hindi rin siguro pupunta rito yung mga investors. So, hindi kaya yun muna unahin? Well, we are doing that. Ang ating infrastructure budget, malaki na for this year and the previous years, no? Now, when Vietnam, started to receive this foreign investment, wala naman din silang mga infrastruktura na ganyan, eh. But because they were open, pag nandyan na yung mga kompanya, malaki ng kita sa gobyerno kasi may mga taxes, may mga empleyado, may income na. So, saka pa ang infrastructure. Hintayin natin lahat yan, eh talagang mahuli na talaga tayo. The others did not start with infrastructure first. In fact, because wala silang constitutional prohibition, dumating na dumating ang mga foreign investors. Pagdating nun, saka din sila, sabay sa pag-unlad nila, sabay yung infrastructure. So yung ngayon, kung sabihin natin, ulahin sa infrastructure, eh talaga na mahuli tayo because the investors can come here. We have sufficient infrastructure at this time. Kulang nga, pero kaya na, pwede na, not to welcome foreign investments. That is why we have our economic zones. We have our places, mga cities that are competitive to invite investors. Kaya lang, may constitutional prohibition kasi. Kaya limited lang ang nakapunta dito. So to say that kailangan tayo, we will have a big infrastructure program and finish it. Well, we are doing that. It's not really enough. But at the same time, pwede na ang mga investors to come to the Philippines, Henry. Of course, nandun din